Hi guys, it's Christine and this is our family budget. So ngayon, gusto kong i-share sa inyo kung gusto nyo makapag-ipon ng mas mabilis or how we save money fast. So, gusto kong i-share sa inyo ngayon kung ano yung mga bagay na ginagawa namin kung gusto mo talaga makapag-ipon ng mabilisan. So, ayun, simulan na natin. So ngayon, sinulat ko dito sa aking notes yung aking anim na ginagawa na gusto kong i-share sa inyo. So ayun, agad-agad simulan na natin. So, ang pinakauna guys, na ginagawa namin is syempre kailangan namin ng plano or goal kung ano yung dapat namin pag-ipunan. So, alam nyo naman na next year, plano na namin umalis dito at mag-ano na kami ng ibang bahay. Yun yung aming plano, kaya doon kami mas nagpo-focus. So, aside doon sa aming emergency fund na aming pinupuno, ang pina-focus talaga namin is yung para sa bahay at saka sa birthday ng anak ko, yun yung pinaka-focus talaga namin. So, yung pag-aaral ng anak ko, parang hindi siya ganun ka-intense. Ang aming mga pinag-iipunan talaga na mabilisan is yung sa bahay, sa emergency fund, sa aming bakasyon. Sa aming bakasyon, medyo okay naman yon kasi yun yung talagang inuna namin noon. So, yun, okay na yun. So, yun yung mga bagay guys na talagang pinofocus namin kung saan kasi hindi mo mapapagsabay-sabay lahat. Especially hindi naman ganun kalakihan yung income namin. So, kailangan naming mag-focus kung ano yung dapat naming unahin. So, step by step kasi yung ginagawa namin guys, hindi talagang diretso lahat mapupuno mo yan. Kasi syempre, kailangan din namin kumain. So, kailangan may budget din sa pagkain. So, kailangan talagang hati-hatiin ng mabuti yung aming income. At meron kaming plano kung saan namin ilalagay. So, yun yung pinakauna namin. Dapat may plan at saka meron kang goal na dapat sundin. So, sa pangalawa naman guys is nagtitipid kami. Napakalaking bagay na nagtitipid ka. Sobrang laking bagay. Especially, alam niyo naman siguro na sa grocery, ang grocery yung, or yung mga pagkain natin na budget sa pagkain, yun yung pinakamalaking kaltas na nakukuha dun sa ating sahod. Siya talaga yung pinakamalaki. So, except na lang siguro kung marami kang utang. Siguro yun yung malaking kaltas sa sahod mo. Pero sa amin, yun yung pinakamalaking kaltas, yung grocery. So, sa grocery, doon ako bumabana talaga. Kasi sa grocery, hindi naman talaga siya fixed na ano. Pwede mo siyang ma-adjust. So, talaga sa grocery ka lang pwedeng, or sa mga pagkain ka lang pwedeng mag-adjust. So, ano yung mga ginagawa namin guys? Yung mga maliliit na bagay lang, alam mo, malalaking tulong na yun. Akala nyo lang na ano. So, bibigyan ko kayo ng example. Sa amin guys noon sa kape, at minsan twice a day kami nagkakape ni Papa at isa kami ng kape. So, all in all, nasa mga 4 pieces of coffee. So, depende na yon. Hanggang sa in-adjust namin. So, isa na lang. So, yung sachet ng coffee, sa dalawang mug, hinahati ko siya yung kape bago ko siya ilagyan ng tubig. So, yun yung ginagawa ko. So, imaginein mo na lang sa isang buwan. So, bibili ka ng ano, ipaglagay natin, kahit sa 5 pesos, ipaglagay natin. So, noon, yung ginagawa namin is kahit twice a day kami umiinom. So, kahit dalawa lang, i-multiply mo yun sa isang buwan. Malaking kaltas na yun. Alam niyo naman siguro na yung aming grocery is only 1,000 pesos lang per week. Diba? So, malaking kaltas yun. Kung ipaglagay natin sa mga 300 or kahit mga 200, malaking kaltas yun. Sa kape lang yun, guys. Sa kape lang yun. So, yun. Yung mga maliliit na bagay, guys, alam nyo, malaking ano yun. Akala nyo yung maliit lang naman yan. Pero pag nagsama-sama lahat yung mga maliliit na mga bagay na hindi nyo tinitipid, ang laki ng nakakaltas o nakukuha nun sa pera ninyo. So, be careful dahil akala nyo lang wala lang yon. Pero yun na pala yung nagiging cost na parati ka na shortage na nangyayari sa yung pera. So, ayun. So, sa pangatlo naman guys is yung disiplina. Eto talaga.
So, eto talaga yung disiplina, eto yung kalaban ko talaga kasi until now nahihirapan pa rin akong disiplinahin yung may mga aspeto sa mga aspeto sa mga I mean parang merong mga part na nahihirapan akong disiplinahin yung sarili ko, especially sa pag-grocery noon. Talagang nahihirapan ako noon guys kasi I love mag-shopping, alam mo yung namimili, alam mo yung girl stuff. Nahihirapan talaga ako especially dun sa mga pagkain ng anak ko. Parang syempre gusto natin na yung mga gusto niya nakakain niya, para mga ganon. Pero ngayon talagang kinokontrol ko na din. So, may mga bagay talaga na mahirap talagang magdisiplina, especially dun sa mga pagkain. Ilang beses ko naman sinabi yung especially. Yun sa mga pagkain na hindi mo dapat binibili mo, at mga bagay na hindi mo dapat pinagkakagastusan. Talagang para pag natitempt ka, especially dun sa mga online, especially na naman, especially, ano ba yan? Yung mga online shop, ganon. Pag nagba-browse ka talaga, alam mo yung, pag may nagugustuhan ka, lalo na yun sa mga damit sa pambata, doon ako talaga parang nag-ano talaga yung mata ko, parang gusto ko siyang bilhin, gano'n, para sa anak ko. Pero alam mo yung kailangan kong kontrolin yung sarili ko, na kailangan madisiplina ko na talaga na, kasi si Hagrid talaga yung weakness ko when it comes to yung sa pera. Parang iniisip ko na parang napakasama ko namang ina pag hindi ko nabibigay yung gusto niya. Pero ganun talaga siguro, hindi talaga lahat ng bagay pwede mong kailangan mong ibigay lahat sa anak mo. Pero yun, so yun yung ginagawa ko ngayon guys. Kami ng mga bagay na medyo nadidisiplina ko na din yung sarili ko, pero may mga times din na may mga bagay din na nahihirapan din ako, pero so far okay naman. So yun. Tapos yung pang-apat naman guys is yung pagiging kontento. Ito yung nagiging problema yung manok. Ito yung nagiging problema natin mga Pinoy, kasi hindi tayo nakokontento. I'm not saying guys na makukontento tayo kung ano lang tayo ngayon. Siyempre nangangarap tayo ng mas magandang buhay, mas magandang kinabukasan para sa ating anak, ating pamilya, diba? What I mean sa pagiging kontento is kung ano lang yung meron ka ngayon. Alam mo yun, kung hindi mo naman kayang i-afford ngayon, wag muna, diba? Kaya ang pag-ipunan muna natin. Kaya yun yung ginagawa namin. So kung napapansin niyo, hindi naman kami masyadong maluho dito sa bahay. Kasi nakokontento lang kami for now kung ano yung meron kami. Dahil tinatrabaho pa namin, nagsisave pa kami para sa aming kinabukasan. Kasi mahihirapan kang umangat guys kung wala ka namang ipon. So, for now talagang hindi yung perang kukuha namin. Ano ba yung manok? Yung perang nakukuha namin talagang diretso nun kung saan dapat mapunta, diba? Hindi pwedeng gumastos lang ng dining table. Pwede naman kami bumili ng dining table, pero meron pa naman kami nagagamit. Alam mo yung nakukontento muna kami kung ano yung mga mesa. Kasi ang kailangan lang talaga namin yung pwede kami makakain. So hindi namin kailangan ng magandang dining table for now. So kailangan pa namin pag-ipunan yung may mga importanteng bagay pa na kailangan pag-ipunan. So ayun. Ayaw nang pahabain pa yon. Basta yon. Tapos yung panglima naman na ginagawa namin guys is yung envelope system. Alam ko marami sa inyo na nagugustuhan yung envelope system, and that's very effective. At hindi naman kailangan envelope talaga yung gamitin nyo guys. Maraming pwede nyo paglagyan. Pwede yung mga maliliit na container. Pwede yung mga ganon. Ang gusto ko lang sa envelope is maliit siya. Madali ko siyang ilagay kung saan ko siya ilalagay. Kaya gusto ko siya. And pwede din yung mga, mas maganda ngayon guys, yung envelope na parang plastic, para hindi siya madaling masira. Yun yung next sunod siguro bibili ako noon. Pero so far, very effective talaga to. Kasi minsan yung mga pera na nakalagay sa envelope, nakakalimutan ko na nandun siya kahit nasa bahay lang. Kaya hindi ko siya nagkagasta. So kung ano yung kahit sa yung mga panggas, nakakalimutan ko na nga na nandun siya, ano ko na lang na may pera pala doon pag naubos na yung gas. Nalalaman ko na lang, oo nga pala, may pera pala doon para pang gas, gano'n. So kasi yun nga, nakaset aside na siya sa envelope. So malaking bagay din yun para mas makapag-ipon ka ng mabuti, hindi mo siya nagkagasta.
Saka kung may ipon ka, diretso na pagdating sa sahod kasi guys. Kaya ko siya sinali kasi pagdating sa sahod talaga malaki siyang bagay. Kasi nakaset na yan, yung mga envelope dyan, ilalagay ko na lang yung mga pera saan dapat ilagay. So after that, yung ano, hindi mo dapat galawin kasi nandun na siya. 'Di ba? So yun. So ang pang-anim naman guys is yung mag-open ng account. Kasi paano ka naman makakapag-ipon ka naman kahit wala kang account, pero malaki yung posibilidad na magagastos mo talaga siya or makukuha mo siya sa mga hindi not so emergency thing. Alam mo yon, napaka ano kasi yun guys, kasi pag nasa ATM, hindi ko ina-advise talaga yung ATM kung talagang magsisave ka for your emergency fund. Kasi though yung emergency fund, hindi naman kailangang itago mo talaga siya na pang time deposit, hindi naman ganun. Yun yung parang sa passbook lang talaga, para alam mo yun, hindi mo siya, kasi yung ATM kasi guys, very convenient, kahit saan pwede mo siyang i-withdraw or alam mo yun. So i-advise ko talaga is passbook. Nasabi ko sa ibang vlog ko na nire-recommend ko kung hindi nyo pa kaya, mag-open ka ng sa mga kooperatiba, pwede naman mga ganon. May mga ganon guys, mga 100 pesos lang, 200 pesos, kung nagsisimula ka pa lang mag-ipon. So maganda yon bago, doon ka magsimula. Pag malaki na yung ipon mo, pwede mo siyang i-transfer sa mga malalaking bangko. So yun. So yun yung ginagawa namin guys. Alam nyo, simple lang yan, pero kailangan talagang consistent tayo sa mga ginagawa namin ito. Consistent tayo sa mga ginagawa natin. Tapos, eto lahat guys, hindi ko naman sinasabing perfecto ako, pero may times talaga na especially itong disiplina talaga, yun talaga yung aking ano. Pero eto guys, sobrang napakalaking bagay nito talaga na nakakapag-ipon kami ng dahil dito. Sana ay simulan nyo na din mag-ipon, or kahit konti-konti lang naman, 'di ba? Tapos yun lang gusto kong i-share sa inyo guys. Sana ay nakatulong yun sa inyo. At mag-comment kayo sa baba guys kung meron kayong mga tips, advice. Salamat pala sa mga nag-a-advise. Nagbibigay na sa kanilang mga tip kung ano yung mga budgeting tips nila. Alam mo yun, para mas at least nasi-share nila yung mga gusto nilang i-share, para ako din natututo din ako sa kanilang mga i-share sa akin. So ayun, so yun lang guys. I hope you guys enjoy, and please do follow me sa aking Facebook tsaka sa aking Instagram, Our Family Budget. And yun nga, please click the subscribe button kung hindi ka pa nakasubscribe, and like this video kung nagustuhan ninyo, and see you in my next video guys. Bye bye.